Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking video. Nandito naman ang Baklang Ama. Nag-jogging. And makakaubalay na kayo sila. Yung partner. So, sila gamay na kaibigan pabukid skidiri guys, hindi ka nice no kay paglangan pambal kakain mo tira yung dagat tapos ng buwa sila ikapoy nila sa kadagko ikapoy nagdagan yan diri guys bukid na kayo hapit tigil ni kaabot sa kuwan sa Kitanglay guys gamay bilis na lang nice kayo. So lovely place. God creation, nice kayo. Nice kayo guys. So mag-continue itong dagan. Nice guys. See? Lovely ka nice. Hindi ka sulod kay kuwan. May tao doon. Guys, kidiri farm. So nga lemon yata farm guys tayo. Ito may sunod guys. Oh, dahil may taman kay kapoy ng makauban. So ito may sunod oh. Itong bukid dito guys. Ito sunod. So abang-abang sa mga vlogs kay ito misunod sa Kitanglay kasi siyang sibikaan ito karoon hindi ka po nagiging ako malaugan so di lang sa amin habang buhay ako sa iyo naghihintay siya lagay so sunod let's go guys, oh God creation. Paulit namin. Hindi ka jogging. Bro-bros. Guys, hindi kaabot sa Kitanglay. Ikapoy ito ko isa guys. Kita lang. Next time guys, yun to tamo sa Kitanglay. Gabi ka guys. So, manamig jogging ganina. Nagkapoy ang mulawa sa perdili. Kapoyon, magtiwas, magluto ko paniha. Pamahaw na mo. So, thank you sa watching. Please subscribe my channel and comment below na sa iyo gusto ng content kaya ito ni Baklang. Sige guys, bye!